ginagamit ko pa dyan sa kwartong January, December. Sa... Nakalbo yung ako niya eh. Ganon, transmission dyan, para check ko dyan. Sa kwan niya. Di ba, ito nakalbo rin ko sa kwan, nakalitan. Doon sa may triple F. Triple transmission niya yung babae. Babae at lalaki yan yung... Ang buti yun, nakalbo, babae, lalaki. Yung babae, hindi. Ayun eh, lalaki, babae, wala na. Wala na kalbo.